Alam ko daw! Natatiglawan mo! Hindi mo ako mag-consider. Hindi mo ako dyan. Hindi mo ako nagputang dyan. Nagluto ka? Dahil, umalit ako nga ng Milana naman. Kung nagluto ako. Uyong ka kayo. Kasi ka nakabangan din. Kung ba masisira ko, hindi mo na ako dyan nag-uutang. Hindi nga ako mautang pa ako. Kasi nga ako nag-uutang dyan. Hindi ko niya akong isita. Ano siya? Kirumanan. Makasar ko ako, karabla. Hindi ako nag-uutang. Trabaho ko ng sirang pero gumandig din. Saan? May ituwan ako dyan, no? Loy nga na ako ninda dyan. Masaan gumanan? Kasi mga pinag-utang. Uy! Utangan ako. Utang ko sa ako. Ko. Anak. May lutong ako siya. Dapat nag-gamitin sila sa kawali. Ako siya kumain ko. Tawag na kayo ng ilaw. Tawag na. Ako kamu nga nag-drop ako. Pero ko lang nila ko. Kaya masaan tumanang ko. Makasar ako. Karablado ako. Utangan ako. Kabayatan ko, kung sino ang tungkol sa kuya yun, sabi ko sino ba? Yan. Kumanin ko. Yes. Isang tanaw. Suportahan mo lang sabi niya, kung trabaho din sa rarong. Sa lutuon. Malaki lubog. At suportahan mo lang sabi niya. Tumanan tao. Puro kami dyan nga yun. Kumain pang dyan yung ngayon. Kumain sa kamo. Ano sa mga pinsan yung tumulod? Ako mo ka kumulod ng tilala. Kumain tubig? Dito sa dito ulod. Kasi para masipugay. Ito taon na ko. Bawal ka o? Bawal. Ako bawal. Di ka man din. Siyempre bawal man. Bawal ka. Ay, sarin mo. Ay, kumanan mo. Kung sarin mo ka kuya, ay kung bawal na. Tawag na. Kaya ka! Wala, di kami ka-out.
Lourdes. Tawag na bulong. Hindi nga niya ganyan. Hindi nga buyong ang daan. Dati itong papi. Dati itong yan, rumduman mo, naklutok ka. Pero man, rumduman mo. Tama niya buyong. Rumduman mo, kinaon mo. Rumduman mo, maray ka, naklutok ka. Wala ka, kinaon mo. Ay, man niya, kung karakal daw, bakuman niya, bakuman niya. Ay, wala. Kaya lakbang ka, pagkabili dyan, man. Kaya daan. Kaya ang longganit. At sabihin mo, kamukulog ang tamo. Sabihin mo na. Takin po yung siya. Yung pangalan. Dahil man, ang mati yung gusto. Oo, may lista. Magtalaga yaon man. Kung sulag na, isa mo sisisa ng dana. Tabuyong pa. Dahil man, ang mati. Pero may ano ako na sisasay. Ano po? Una bayaran mo, ipapanahin, isa ka. Ay, dito ba, hindi na rin natin ang pusin kumain. Ah!